Hello everyone! Magandang araw po ulit. Andito na naman tayo kasi meron na naman po akong i-share sa inyo panibagong video. Ito naman po is all about kung ano ang ginagawa ko if ever na nakakabili ako ng pot na may malaking butas. Just like that, guys. Oh, ang laki ng butas niya, 'di ba? So there's a tendency na lalabas yung lupa diyan, especially kapag magdidilig ako. So marahil magtataka kayo kung bakit meron akong sibuyas dito. So anyways, ito po ang sikreto natin na or remedy kung paano natin masosolusyonan yung malaking butas na yon. So okay guys, so ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin, okay? So heto guys, ganito lang po ang gagawin natin, okay? Ayan, tatanggalin ko lang tong mga sibuyas. Ayan, so and ito yung kailangan natin guys. Ayan. Ito, so ang gagawin ko is ikakat ko lang sila into 2 kasi dalawang pot ang kailangan kong lagyan nito. Ayan siya guys, kumbaga para-paraan na lang. Kung may mabibili naman kayo ng parang cloth na medyo parang ganito siya, pwede naman gamitin yun. Ang kailangan lang naman natin is matrap yung lupa na ilalagay natin dito sa pot. So, okay, ganyan lang guys. So, ilalagay lang natin dito sa loob. Just like that. See that? Ayan. Then, bago natin ilagay yung lupa. Okay? So, ilalagay ko ulit dun sa isa. Just like that. Ito guys. So, yun lang. Very easy. Ayan siya guys. Ganyan lang siya dyan. So, ayan. Hindi nalulusot yung lupa dito sa pot. Okay guys. So, ayan na siya. And then, magre-repat na tayo nung bagong halaman na nabili natin. Okay? So, ayan guys. Same thing. Yung gagamitin nating potting mix ay yung ating Osmocote Premium Potting Mix. And hahaluan natin ng cacti and succulent soil mix, okay? So yan din, ganun din, same thing ang gagawin natin nung naunang pag-ripat na ginawa natin, okay? So ayan guys, umpisahan na natin yung pag-ripat natin. So hindi na ako gagamit nito, kakamayin ko na lang para mas madali. Okay, so una yung succulent mix, ayan guys, without, yun na yung nilagay natin na pangharang sa lupa, ayan. So ayan. Yan na muna yung cacti and succulent soil mix. And then, ihahalo na natin yung soil mix. Ayan. Yan siya guys. And then another handful. And then cacti mix ulit. Ayan. So, heto muna yung uunahin natin guys, yung ating monstera. Ang ganda-ganda niya guys, diba? So, same thing. Ilulusin up lang natin yung soil. Kasi guys, ay grabe, basang-basa yung lupa niya. Yan guys, oh, basang-basa. So, makikita natin may mga ugat. So, that's really good. Ayan siya guys, oh. Yung mga ugat niya. So, ilalagay lang natin dito. Ayan. But, by the way guys, ang ano dito, ang weather is really hot. Nasa 37 ngayong araw. Sobrang init. Kaya ini-sprayan ko kaninang umaga yung mga dahon ng mga indoor plants. Tsaka yung mga succulent ko kasi talagang it's boiling here. Ganito dito guys, pag summer, it's matindi talaga. So, ayan. Natapos na natin yung isa. Okay. Ganda nila, diba? And then yung isa naman.
Same thing guys, ayan siya oh. Ayan. Cacti and succulent mix, and then susunod na natin to pangalawang halaman guys. Ito yung ating alocasia. Ayan. Ito siya guys. Yung ating alocasia. Ayan. Tinatawag din nila ito na purple sword. Okay guys, so same thing. Loosen up the soil. And that's it. Uy, tingnan natin guys yung mga ugat. Oh, ang dami niyang roots, no? It's really nice, guys. Buhay na buhay siya. Ayan. That's it guys, we're done. Ayan, papakita ko sa inyo yung ating finished product. Ayan. Look guys. Ang ganda na, diba? Okay guys, so that's all for today. Ayan, pinakita ko lang sa inyo yung tip na pwede natin gawin if ever na malaki yung hole sa ating pot. Ang ganda na, diba? But ililipat ko na to dun sa table dun kasama ng mga indoor plants ko kasi sobrang init dito. Ayun siya guys. Okay, so that's all for today. And see you in my next video. Okay, bye!